Love po sa lahat. Welcome to my channel. Sa mga hindi pa po naka-subscribe, i-click nyo lang po ang subscribe. I Click nyo yung bell button and then select all for more updates. Kaming salamat. In this video, you will learn all about sequence. I'm Teacher Saldi. Welcome. We have the lesson objectives. formulate the rule in finding the next term in a sequence and uses different strategies to solve for the unknown on whole numbers and fractions. A sequence is a set that in order usually numbers. Each in the sequence is called a term. So mamaya papakita natin kung ano ang sequence o ano ba yung example paano ba yung itsura ng sequence. So to find the missing terms in a sequence, we create rules or formula. So, lagi yan. Sometimes, we can just look at the sequence to see a pattern. So, minsan naman, titignan mo lang, makikita mo na yung pattern. So, we have example number one. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, and then we have three blanks. So, kung titignan ninyo, napakadali. The pattern is the days of the week. Thus, the missing terms are Thursday, Friday, and Saturday. Next we have example number two: red, orange, yellow, green, blue, and then we have two blanks. So na The pattern is the colors of the rainbow. So thus the missing terms are indigo and violet. Complete the sequence 3, 5, 7, 9, 11, and then we have three blocks. Okay. So, as you can see, may pattern din siya. Ang pattern natin is add numbers. So, thus, the sequence is 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, and 17. So, yung missing terms uh, natin are 13, 15, and 17. So, alternatively, we have succeeding terms, add 2. Or yung mga sumunod na terms, nagpa-plus lang siya ng 2. O, 3 plus 2, magiging 5. So, 5 plus 2 magiging 7 So, 7 plus 2, 9 9 plus 2, 11 So, ang formula natin dyan is N plus 2 or number plus 2 So, this sequence is 3, 5, 7, 9, 11 13, 15, and 17 So, yung missing terms natin 13, 15, and 17 Next, we have example number 4 complete the sequence 1, 4, 10, 22, and then we have two blanks, two missing terms. So, let's have the sequence. So, as you can see, the first two numbers adds 3 or have the difference of 3. So, 1 plus 3 naging 4. Okay? And then, si 4, pinla siya ng 6 naging 10. Si 10, nag-add siya ng 12, kaya siya naging 22. So, malamang, okay, si 22, ipa-plus mo siya ng 24. So, as you can see, yung difference nila, nadodoble. Okay? So, yung 1 and 4, 3 yung difference. So, pagdating dun sa second uh, and third term, so, nadoble yung difference, naging 6. And then, yung third term natin and the fourth term naging 12, na doble naman yung 6. So, malamang, si 12, dodoblihin din natin magiging 24 Now, we will add 22 and 24. So, magiging 46 yan. And then, si 46 naman, mag add tayo ng 48 kasi idodoblihin natin yung 24. Okay? So, 46 plus 48 is 94. So, alternatively, we have on the first four numbers, 1, 4, 10, and 22. So, each term is multiplied by 2 and added 2 or simply 2n plus 2. Whatever the number, itatimes mo siya ng 2, tapos magpa-plus ka ng 2. Alimbawa, yung 1. So, 1 times 2, that's 2 plus 2, kaya siya naging 4. And then, si 4 naman, times 2, that's 8 plus 2, kaya siya naging 10. Si 10 naman, times 2, that's 20 plus 2, kaya siya naging 22. So, 22 times 2, that's 44, plus 2, kaya siya naging 46. Magiging 46. So, si 46 times 2, that's 92 plus 2. Kaya siya magiging 94. Okay? So, ayan. Since 2 times 2, 22 plus 2 equals 46, and 2 times 46 plus 2, that's 94. So, yung sequence natin, yung terms na kukomplete dun sa sequence, are 46 and 94. Thus, the sequence is 1, 4, 22, 46 and 94 So example number 5 Find the missing term in 1 over 6, 1 over 2 5 over 6, blah 1 and 1 half, 1 and 5 over 6 Okay So syempre may solution tayo dyan Solution is to make dissimilar fraction similar So dahil dissimilar sila Magkakaiba ng denominator Ang gagawin mo, gagawin mo lang silang similar and change mixed numbers to improper fractions para mas madali mo siyang makuha, eh, para ma-solve. So, since 1 half is equivalent to 3 over 6, kasi nga, 6 dapat yung denominator natin, so, si 2, para siya maging 6, mumultiply natin siya ng 3. So, yung numerator natin, which is 1, multiply mo rin siya ng 3. Kaya, ang gagamitin natin, instead of 1 over 2, gagamitin natin is 3 over 6. So, the sequence is 1 over 6, 3 over 6, 5 over 6, and then we have the block. 1 and 3 over 6, 1 and 5 over 6. Or, 1 over 6, 3 over 6, 5 over 6, and then we have the blank. Tapos, 9 over 6, and then 11 over 6. So, kung papansinin mo, maayos na siya. Okay? So, similar na sila. Mas madali siyang masolve yung missing, terms, uh, missing term natin. Okay. So, from the sequence, the succeeding terms add 2 over 6. So, kung papansin ninyo, si 1 over 6, nag-plus ka ng 2 over 6, kaya siya naging 3 over 6. Plus 2 over 6, naging 5 over 6. So, kung papansinin mo, si 9 over 6, nag-plus ka din ng 2 over 6, kaya siya naging 11 over 6. So, ang gagawin natin kay 5 over 6, magpa-plus lang tayo ng 2 over 6. So, kaya ang magiging sagot, the missing term in the sequence is 7 over 6 or 1 and 1 over 6. So, we have the alternative solution from the sequence. So, yung nakuha natin kanina, yung sa similar fractions na sila. As you can see, the numerator are odd numbers. Okay? So, yung mga numerator natin, odd numbers sila. 1, 3, 5, blank, 9, 11. And then, we have similar fractions. Kasi nga, 6 na nga yung denominator natin. So, the missing terms in the sequence is 7 over 6 or 1 and 1, 6 pa rin. Okay? Kasi nga, 1, 3, 5, tapos 7 yung susunod. And then, 9, 11. Okay? So, yan yung pattern. Example number 6. Find the missing term in 3 times blank plus 1 equals 10. So, obviously, the correct answer is 3. But, one way in solving this kind of problem is working backwards. So, we will start with the final answer. And then, we will use the opposite operation. So, yung plus, gagawin natin minus. And then, yung multiplication, gagawin natin siyang division. Tingnan natin. So, solution is 10 minus 1. Kasi nga, plus siya. Gagawin natin minus 1. And then, we have times 3. So, magiging divide 3. Okay? So, 10 minus 1, that's 9. Divide 3 is 3. So, checking, 3 times 3, 9 plus 1 equals 10. Okay? So, that's the missing term is 3. Ganyan lang sa kadali. Okay? So, kung medyo lumaki yung mga numbers, pwede mong gamitin yan. Ang tawag dyan, working backwards. Okay? Yun nga lang, nauuna dapat kung may plus ka, gagawin mong minus. Kung may naka-minus, gagawin mong plus. Okay? And then, susunod yung sa multiplication, kung multiplication man siya, gagawin mong division. And then, kung division man siya, gagawin mong multiplication. Laging nauuna yung plus at saka minus kesa sa uh, multiplication and division. Okay, that's it. Sana meron kayong natutunan sa video na ito. Thank you for watching! Don't forget to like every video and add your comments or suggestions. Thank you.